Isa na namang bagong feature ang nilabas sa YouTube na maaari makatulong sa ating mga content creator dito sa YouTube. Isang settings na malaki ang may tutulong sa ating mga YouTube channel para mas maging organized at para makatulong sa ating channel na mag-grow. So kung anong settings to at gusto mong malaman, tara, samahan niyo ako. What's up guys? It's me again, Rich, and we are back again for another video ng Small YouTuber Fact You Should Know. At sa video nga natin na ito ay pag-uusapan natin yung bagong settings na nilabas ni YouTube na maaari makatulong sa atin para mas maging organized at matulungan ng ating channel na mag-grow. Ito nga ay isang part ng ating mga settings sa ating YouTube na kung tawagin ay channel guidelines. Channel guidelines communicate the types of conversation you want to have on your channel. Dito nga sa channel guidelines na ito ay magbibigay ka ng message, pangunahing message na lalabas sa mga viewer mo bago sila makapag-iwan ng comment or chat na kung anong klaseng mga conversation lang ang gusto mo. Kunwari gusto mo sila mag-stick sa topic or kung gusto mo sila mag-iwan ng mga questions or kung ano man gusto mo na pag-usapan or kung ano lang mga parang inaalaw mo dito sa iyong chat box or sa iyong comment sections. Para magkaroon tayo ng healthy conversation nga sa ating mga comments and chats. Kasi karamihan, kung ano-ano na lang ang nilalagay sa comments and sa chats. Mga hindi naman related sa topic, hindi related sa videos. Yung iba, nakakagulo lang. So para maiset itong channel guidelines na ito, punta tayo sa ating YouTube Studio, then Settings, go to Community, then Channel Guidelines. We can customize a welcome message na gusto natin makita ng ating mga viewers before sila makapag-iwan ng chat or comment. And pwede tayo mag-add ng up to 3 channel guidelines na gusto mong iset, na gusto mo na sundin ng mga viewers mo sa chat and comments. Like itong mga sample na to. Or, pwede ka mag-compose ng sarili mong guidelines na hindi mag-violate ng ating community guidelines. We can take advantage of these settings para ma-organize at mapaangat natin ang ating channel. Kagaya nitong ginawa ko. All I want sa aking channel guidelines na gusto kong iparating sa aking mga viewers na mag-iwan sila ng comment or chat na related sa topic ng aking content. And isa tingin nila ay nakatulong yung aking content sa kanila, I make these guidelines as my call to action to tell my viewers na pwede sila mag-subscribe sa akin if they find my content helpful. And if mas nagustuhan nila, pwede mo silang i-remind na they can support you by sending super thanks sa comments or super chat or super stickers sa live chat. Lalabas itong mga channel guidelines na ito bago makapag-iwan ng comments sa iyong mga videos ang iyong mga viewer or bago sila makapag-chat sa live chat na iyong live stream or premiere. So, ganun lang. Pero this feature, itong channel guidelines na ito ay hindi pa available sa lahat. Iilang channel pa lang ang meron nito. Kung meron ka nito, edi ayos. So, paano? Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo at sana nagustuhan nyo. And if you do like this video, hit the thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa itong video na to, pakishare na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. And if you want to support this channel, feel free to hit this thanks button below. Ayan, so pwede kayo mag-iwan ng super thanks at malaking tulong ito sa aking channel. So, hanggang dito na lang. Pero bago tayo paalam, mag-iwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Akala ko, kape lang ang magpapawala ng antok ko. Reply mo lang pala. Bye!